Guys, so welcome to the San Francisco Chinatown. Hi guys, this is Koi Samson. Welcome back to my channel. So in today's show, we are going to Chinatown. Ipapakita ko sa inyo ang Chinatown dito sa Amerika. Dito po ako nagsakay sa outside tawag ng auto sa Tagalog. Nagsasakay sa sasakyan ng aking kapatid. Binigyan ako ng burger guys, ito ng hatag pa oro eh. Pero tinggamay ang burger gihatag. Wala lang kapatid dako. Sagpaon ko nung yung niyag cheeseburger nga wala ba na ko niutang nga may kung iskabitsin eh. Kaya ako isagpa. So guys, join me when we go there. Ako sa inyo ang Chinatown nila dito sa San Francisco and baka bibili tayo ng something doon. But dito kami nagpa-park sa pinakamalayo. So we have to walk down there and yeah, see you there. Tapadong? Chinatown. Asa? Chinatown. Ato ta China? Town. Manglakaw ta sa Tapadong, China. Town. So guys, muna na diha ang Chinatown. So musud ta diha. So muna siya ang gawas sa Chinatown. Right here, mag-inom sila diha sa gawas. And yeah. Diha sa sulod guys, muna diha ang Chinatown. I'm so excited. Basta makikita tag outfit nga barato. And guys, we are now entering the San Francisco's Chinatown. Guys, so welcome to the San Francisco Chinatown. So this is where manuroy. This is where you manuroy. And then muna ko ison guys na diri. Monkey. Monkey like so one na siya there. Ayan guys, so muna ilang mga baligya diri sa Chinatown. Muna ilang mga baligya diri. Sumusuri pa ta dito sa upunahan. Muna ilang fashion store guys. Ka-cute ano nila, oh. Dili mo okay. So, monis la guys, ang ilang mga baligya din China. Mura jukag na sa China. Naraday ka sa Plaridel Extension, Cebu City. See? Wow. Hi guys, so welcome to San Francisco's Chinatown. So nanatadali guys, so ipakita na ko sa inyo ha. Dito, dali.
very cheap. Like, ano ka? $3 for $9.99. Tanaw sila ni mo na eh. Pariya siya. Halos lang mananaw sila na ako guys. Wakoy pakialam. Di, nanay sila nga lang. Pamilyam na nako. Membro mo siya sa kwan. Seven Swordsman. Una dito day. So na diri guys, unundot kayo mga polo guys, tanawa. That is nice. Fortune teller, palm reading. Arita dire. But no, I'm not going. So that's the dim sum corner over there. Muna lang temple guys. Old St. Mary's. No, this is a Catholic church of St. Mary's. Pero na siya nahimutang sa Chinatown. Muna na siya guys ang kabuuan sa Chinatown dito sa San Francisco. So guys, this is it. We're in the Chinatown. That's the old Shanghai right over there. It's fine.
So I think this is it, guys. So thank you so much for joining me in the Chinatown tour. So don't forget to subscribe, click, and share. Bye.